What's up mga kabalen? Another day, another vlog na naman para sa atin at maraming salamat po sa Panginoon dahil sa pagbibigay po niya ng panibagong pagkakataon at makapag-vlog tayo ngayon sa araw na ito. Ayan. So, for today's video mga kabalen, no, hindi tayo nakamotor kasi sobrang init at hindi tayo pwede magmotor ngayon dahil bagong opera tayo. So, medyo hindi ako pwedeng magbuhat ng mabigat dahil medyo mabigat yung big bike, no. Buti na lang pinahiram tayo ng sasakyan ng ating airpods, kaya eto, nakasasakyan tayo ngayon. Alright, so for today's video mga kabalen ay na-invite tayo sa isang kakaiba at napakagandang klase ng salon. Ayan. So makikita nyo mamaya pagdating natin doon kung anong klaseng salon ba itong tinutukoy ko. Balita ko supernatural or what I mean is napaka-natural ng kanilang sistema or kanilang ginagawang way of treating hair dito sa salon na ito. Ayan. So samahan nyo ako mga kabalen at tayo ay magpasalon. Alright, let's go! Alright kabalen, so achuta na kining Natural One Salon and Barber Shop. And baluyo, one thing na naapansin ko kene, yung kalub ko paking pasbol, kitang typical smell na ning regular salon na mamaong panulo. Kitang kalub mo mamaong pang riban, mamaong panguli, itang actually itang bawo na ning bleach. Baluyo, kalub ko kene, yung kanakong napansinan, at bala mo salon nilulubang ko, bala mo spa. Kasi makantay kayo mabangluing karelang salon kenin kasi nga gagamit karetang harsh chemicals. Talagang natural yung karelang gagamitan keni. And abalitan ko yung gagamitan ng danom na pagluglugwak is actually purified water. Wow! So makantala ka social kening Natural One Salon And pagkasabenta lang tunggal rin karelang employees. Ang pupa syempre, metong ka rin may kabandi, bangkanita mas explain da nung nano ba talaga gagawan da kining Natural One Salon. Kasi kakaiba ni. This is something na you would not see on a regular salon na typical na akakita mo. Ayan. So, sopan nyo ko kabalen, dawenta mo, and I'll give you a detailed tour kareng procedure da keni. And balita ko systematic lang naman keni, talagang step by step in karelang gagawan. So excited ko kabalen, sopan nyo ko and magpasolon tamo siyempre. Okay, let's go. Hello, my name is Porsche and nung ako kutang bakit Porsche? Kaya kaming boss kasi passion na, hilig na mag-collect sa ken, nung magkamali So ngayon naman, bakit kaya kaming consultation room? At nung namin gagawan mi Kenny, agkatanda kayo. Loob kayo po. Hello, welcome po kaya kaming consultation room. So nano ping magaganap Kenny. So mumuna po, atin kami pong payal be karing kaya kaming customer. Ito po itang video na po kaya kaming ambassador, Miss Ira Mariano. So bakit po kari nung nanong klase laretang hair kailangan ma-treatment? At nung nanularetang treatment, pwede mi pong i-offer karela. At gagamit kami rin pong consultation form, apin po ini. Bangkanita po, ating kaming mapinanakutang nung nanoya pong klaseng buwak, da, nung di nalani bang ribbon, or bleach, or miyayali bang chemical, buwak na. Bangkanita, abalumi, nung nanong klaseng pamag-treatment, ingawan mi ka rin buwak, da rin kaya kaming kliyente. So, makanyan mo naman, while ongoing itang consultation me, gagamit kami pong miyayaliwang aparatos Kenny. Atin kami pong microscope para po king buwak da po rin kaya kaming kliyente, apin po ini. So, Kenny po, ini po yung mag-check. Nung nanoy po yung status na ng scalp,
ang po yung hair strand ng kaya kaming customer. Kaya po king natural one. So, right after na po nita, pakibalwan mi mo naman po, nung nanoya po yung hair length, daling kaya kaming customer. Tandaan ng tamo po, kaya katamo pong pamamiling treatment ka rin customer, tamo kailangan magpalampas, tamo rin kailangan magkulang nung pilan or nung makananong volume, ing ibiyata mo king bokda. Kailangan eksakto mo. Abalo tamo ita, nung makanano ya kakaba ing bok na ning kaya katamong kliyente. So, nano pa po, atin tamo rin pong caliper. Bangkanita naman, abalo tamo, nung makanano ya kakapal, itang strand na ning buwak na ning kliyente tamo. Bakit itang iron, akya katamong, itang heat na po nitang iron ibiyata mo, kimpang mamalansya ning buwak da, maging precise siya o maging eksakto ya mo. Nung kailangan niyang 180 degrees centigrade kasi normal ya mo, normal tayo. Pero nung makapaling strand, kailangan niyang maging 200 to 240 or 220 degrees Celsius, and then pwede tayo rin pong iputaping makanita. The reason why gagamitan tayo po in caliper. So, apin po din rin kaya katamo pong aparato at atin tamo rin pong gagawang bolo, magmiyata mo pong consent form. Manyat tamong consent form karela na galon tala or talunan tala rin bokda at ayusan tala ay treatment tala. Bangkanita, nung atin lang allergic reaction or nung nanumaning maging problema, didinan da katamong kapahintulutan regarding king pamang ngapat or pamang waking bokda. So, apin po yung kaya katamong consultation room. Ngayon naman po, muntatamo po nung nano po yung katukiya kaya kami gagawan. Nung no ka rin, gagawan mi po itang babiyamin kaya kaming work order ka rin kaya kaming magobra or shampoo manager. But before that, syempre, atin tamo po nga sa ming Instagram wall. Ating Insta wall po ngayon ni, kaya ni mula take pictures, then kaya kaming kliyente or customer before and after. So before, baka taakit na po yung status na po ng karelang buwak, nung naniya po klase, yung buwak, kaya kaming i-treatment karela. At after na pong may picture, syempre po, puntalan niya po yung kaya kaming shampoo manager. At yung kaya kami pong shampoo manager, Miss Odi, ibiyam niya yung kaya kaming work order karela. Kaya di po king Natural One Salon, very systematized kami po and organized. Kaya kaming gagawan. Kaya ala kaming akakalingwan a proseso. So, yan po yung kaya kaming work order. At kaya ni po yung kaya kaming shampoo bowl, wherein kaya niya po gagawan, yung pamag-shampoo, karin kaya kaming customer. At syempre pa, atin kami pong ausan ming nano water filtration system. Ani po yung danum, ang gagamitan mi, karin kaya kaming customers, kaya ni king Natural One. Only in the Philippines siya po ini. Wherein alaya pong kalawang, alaya pong chlorine. Kaya makasigurado tamo po na malinis siya talaga yung danum. Kaya kaming gagamitan ka rin kaya kaming customer, kimpa magbanlo po karela. So, apin po ini yung nano water filtration system na atin niya pong 6 stages. Ngayon naman po, apin po yung kaya katamong ausan, aqua hair detoxification. So, nano po yung nagagawa na po nini? Apin po yung mag-open, yung cuticle, na nimbok na po ng kaya katamong kliyente. So, ita pong treatment, nungubya ka rin, at mag-penetrate ka rin, bangkanita, maging niya pong mabisa. Itang treatment ay ilagay tamo ka rin kaya katamong customers. At meron pa, mag-detoxify yan. Bangkanita, ilako na lamo naman. Detang chemical, amelubking kaya katamong buwak, karetang panahon na nagpaliban tamo, or nano-nano mang klaseng chemical, amilub, karin kaya katamong buwak. So, apin po yung kaya katamo, aqua hair detoxification. Okay, ngayon naman po, tutana po yung kaya katamong third step. So, yung kaya katamo pong massage. So, yung kaya katamo pong mag-massage ngayon, alang-aliwanong yung kaya katamong malagong Miss Ferrari. So, Miss Ferrari, pakit mo na nung makanano itang mag-massage tamo kayo ni King Natural One. Free po yan. So, kaya beya po yan. Kaya tapong service. Ababiyan ni King Natural One. Kumbaga, mati-treatment na ka, marirelax ka pa. Diba? No ka rin ka pa. Sige, Miss Ferrari, please do the honor. So, rin kaya kami pong equipment, Kenny, bayo mila po gagamitan sa sanitize mila po. Paki-massage na niya po yung madam.
po ingawasan tamong flag. So, ini po, kumbaga, flip tala rin, makanyan. So, may kapag-sign niya pong consent form ni Miss Jiao or Miss Joanna. So, i-flip tala niya po yan. Completed niya. So, may yari niya pong mag-massage. Baka nita, tamo nga kakalingwan nung nano na itang magagawa kaya. So, i-flip tala rin yan. So, nung marano po yung kaya katamong customer, putan tayo. Siyempre, although alata mo po kining food na o-orderan king mismong salon, ingagawan niyo po, papag-orderan nila through Grab or atin pong karatiga, kalapit restaurant kini. So, as tala mo ko ng tala nung bisa lang mag-order food and drinks, so i-flip tayo rin din. So, como etapa po talaga service in progress, etapa mag-start kin treatment, so manatili na po rin. Pero po habang gagawang tala po rin kaya katamong procedure at mayari na rin, i-flip langan po rin. So, apin po yan din kaya katamong progress flag. Hello po, ako po Miss Ferrari. Ngayon po bayo tayo po treatment ma'am. Bali, pinor-part kaya pa po, inayos kaya po yung book no. Hindi pong lagyan kong treatment kang ma'am, at niya pong up to 60% straightening. Tapos po ating pong ilagay ulit kang ma'am, pampasmooth and shiny naman po. Ngayon po start na po yung kayang treatment. Ako po ay Miss Mercedes. So, ngayon po, yari niya po may treatment po in kaya katamong client. At yung tamo po kayo ng Crimson Room tamo, ini po yung kaya kaming Crimson Accelerator. Ini po makasawpya po para po ma-shorten itang kaba na po ng process na ng treatment. So, kaya makanini pong paralan, pag i-applyan tayo pong heat, within 15 minutes mo po, in waiting time, pwede na po. Then, tuloy ta na po kanita, kaya ang panibayo na namang next step. Pero makanya man po bayo tayo po sindini, need tayo pong pasuluran. Ay, glass si ma'am, kasi po medyo tinya pong salay ni. Okay po. Ayan po. Ngayon naman po may yari tayo na kitang crimson. After na po ng crimson, liglugan tayo po yung buhok ng ma'am. Tapos binlow dry tayo. Ngayon naman po, chuta na kayong second treatment, which is pangpakaya po, smooth and shine. Ayan po, so mayari tayo na po yung second treatment. Apin po itang smooth and shine na treatment ang ginamit ko ang ma'am. Ngayon po, mayari na po may banlo. Ma'am, ayun po yung kaya kaming T800 pang scalp massage siya po ma'am. Kamo po yarita na po kaya treatment tamo, gamitanan tayo pong Sub-Zero Encapsulator in kaya katamo pong hair. Para nano ya po ining Sub-Zero Encapsulator, apin po iniing mag-sealed, kareta pong treatment na in-apply tamo kaya buhok na po ni kaya katamong client. Kasi po, nandun po niyang bio tamo po mag-start, gamitanan tayo naman pong Aqua Detox. Apin po ito itang make pabusni, kareta pong kaya katamong hair, bakanta po, ay absorb niya po reta pong treatment. So ngayon, ikaw mo po ay apply tane at atune po kembok tamo, reta pong treatment. Gamitanan tayo po kanini, bakanta po, isild na la po, reta pong cuticle na po ng hair tamo. Actually, planchaya pong marimlay ni. Nga po, isild niya po yung kaya katamong treatment. Ma'am, subukan niya pong talnan. Nano po yung aramdaman niyo? Marimlay. O, ito po. Apin po itang peka main purpose na po ita. Marimlaya po yung apply tamo kembok, bakanta po, totally, isild na yung po ita pong treatment. Hello po mga kabalen, ako po Ikiyo. Mayari tayo na po kitang step Sub-Zero na din. Ngayon po,
Next step po is T1000 po kaya katamang gamitan. Hindi pong gamit din ngayon iba tayo sa Amerika. So, ikami mo pong ating Creative Pilipinas na kami. House po kayo is T1000 Sequential Hair Dryer. Kaya po ginamit at heat ini. So, siguradong yung buwak po ay madamage at very shiny niya po after mo yung ginamit ini. Pampalangit yung buwak. Ito po, mayari na po kitang T1000 yun din. Yan naman po magpusinta na po kayong pamamlansya po kayong kayang buwak. So, ngayon po, apin na po yung final touch mo. So, dinantaya pong serum para po kayong final touch. Alright, Kabalen. So, ayan na, no? So, you've seen how the process works, no? And now, we are very lucky and I am very honored po na maka-i-interview natin or makakasama natin ngayon one of the owners of Natural One Salon, which is Sir Migs. And, Sir, I am very honored and really thankful na na-invite niyo po ako dito sa inyong facility. Of course. Okay. Sir, can you tell us more? Ano ba talaga ang advocacy? Mission, vision, or ano bang gusto mong ihatid? Or anong gustong ihatid ng Natural One sa tao? What is Natural One ba talaga? Ang Natural One, ang focus po namin is reviving, rejuvenating, and enhancing your God-given hair. Naisip din po namin na Natural One kasi we want to go 100% organic. That's the main goal. Okay. The reason why is madami tayong mga family na nagkakasakit ng cancer and everything. And kasama na yung paggagawa ng buhok, pagre-rebound, pagkukulay. May mga cancerous materials doon. That's true. So our main goal is go 100% organic and still give you the beauty that you deserve. Ayun. So we don't have to panic, no? Yes. Kasi it's organic. Yes. Don't panic, it's organic. Yes. Ayun. So, sir, nababalitaan ko, this is not an ordinary salon. Hindi siya typical. Hindi siya kamukha ng mga ibang salon na ganito yung mga ginagawa. Parang meron kayong specific na procedure or services na iba sa mga salon na nandito ngayon. And what are those? Specialty salon po kami, like I said, yung mga nasunog po na buhok or yung mga frizzy or damaged dried hair, yun po ang specialty namin, inaayos po namin yung mga yun. So sir, when you say specialty salon, bago sa pandinig ko to what do you actually mean? Specialty salon? Para kaming doktor ng buhok pero we specialize on a specific like the damages. Okay. Yes. So, I'll try to make an analogy, no? So, tell me if it's fits correct, no? So, halimbawa, meron akong problema sa mata, then I would go to an optometrist, right? Optometrist. So, pupunta ako doon with my mindset na ang pagagamot ko lang is yung mata ko. Correct.
hindi ako magpapagamot ng throat, ng ilong, or ng lagnat, di ba? No. Or ng kung ano pa mang masakit sa katawan ko. So, specialty salon, ibig sabihin, yun lang yung tinatouch nyo. Yes. Ayun. So, ganun siya. Specialty salon. Meron lang siya isang specific na service na ginagawa, which is yung reviving nga talaga pag sira ng buhok mo, or kung talagang dry lang, we enhance and rejuvenate po mga buhok. ayun. So, they specifically specialize doon sa revival, doon sa treatment, and yung kumbaga, ibalik yung natural Yes. na healthiness ng hair. Ayun. And speaking of natural, meron nga pala ako ipapakita sa inyo. Oh, Ito pong logo po namin, yung babae po, ang pangalan po niya si Eva. Eva. So si Eve. Eve. Like the Eve first lady or first ano. That has the natural beauty po. So Like Adam and Eve. yes, correct. Oh, okay. So that's why it's natural one. And Eve, kasi siya po ang pinaka-natural. Ayun. So parang you're going back dun sa Back to roots. the roots. Ayun. Yes, correct. Ganda ng concept. You know what? One thing that I have noticed, sir, systematic kayo. Very. Merong step by step ang lahat ng ginagawa nyo. And I've even seen that paper that has it's like a procedure guide. What we call it a work order. Work It's a order. work order. I see. Kasi, mga kabalen, no, nakikita ko lang yung mga ganon, yung mga systematic, procedure guides sa corporate. Kasi I've been working in a corporate sa BPO ako So alam ko tong mga procedure guides na to, yung mga step by step. Ganon ang ginagawa nila dito, kaya talagang systematized ang sistema basically nila. So, sino nakaisip nito? Bakit kailangan systematized, nakasulat, may procedure guides? Talagang wala kang mamimiss na steps. Nag-brainstorm kami ng partner ko for days. I mean, Yeah. From the smallest thing to the biggest thing. I mean, I can't take that from him. Matalino talaga ang partner ko when it comes to that. And we both worked in a corporate, That's States. why. So we implemented what we learned from working there to In the corporate world to what your we own have business. here. Dahil ayaw namin ma-miss kahit na maliit na step. Kasi pag may ma-miss na step, magkakamali. Exactly. And what's good about that? It's transparent to your Yes. customers. Kasi Yes. meron kayong printed out na steps So it's open for customers. They can see that. So sila mismo makikita nila, uy, okay, so andito na akong steps. Oh, okay, next step ko pala ito na. So transparent siya. Ang galing. Yes, actually, doon kasi malalaman nila kung gaano sila katagal. Pag pumunta ka sa ibang lugar, hindi nila alam, isang oras na Right. Ito, kung magtatanong sila, pakita mo, Oo. nandito na tayo, alam na nila kung ano Yes. step. And nandun lahat, whatever package na i-avail nila, nandun yung step by step. Correct. May time frame pa nga may time stamp Ang galing, corporate na corporate. Opo. Yes. Nice. Detalye po talaga. Oo. Okay. So, ayun no, mga kabalen. So, that's what makes them unique. Systematized, natural lahat ang ginagamit. I believe you don't do rebonds here, right? We don't. Yeah. We actually formulated a treatment na using non-toxic and no harsh chemicals na we could straighten your hair up to 60% depending sa buhok. Yun. So there's no harsh chemical. I've mentioned earlier, pagpasok ko pa lang kanina sa room, wala akong naamoy na masakit sa ilong na amoy ng gamot. So actually, kala ko nga nasa spa ako instead of nasa salon Mabango. Oo, mabango siya. And then, eto pa, balita ko, hindi kayo nang gugupit ng women, ng babae dito. Yes, we believe in we can enhance the whole hair. I mean, if you think about it, cutting hair, traumatizing yun. May naririnig ako na pinagupitan yung buhok, nagkulot, hindi na nag-grow. So, any cut is traumatizing. And we believe in the Bible na, God's given long hair for the woman is empowering. Yeah, yep.
So, yan. So, they don't do bleaching here. No. They don't do rebonding. Walang strong chemicals. And they don't cut hair for women. But they do cut hair for men. And they do treatment as well for men, right? Correct. Yun. Okay. Sir, ang dami ko natutunan dito sa salon nyo. And something na halos lahat parang first time ko lang nakakita. Saan ka makakita ng salon na may sariling water station? Correct. Pwede tayo mag-igib. Di ba? Pwede bang inumin yung sa gripo nyo? I mean, wala po kaming yellow, pero ikaw bahala. It's a heated water po. Right. So, mineral water yung lumalabas sa mga gripo nila dito, mga kabalen. Purified yung lumalabas sa mga gripo. Okay, so ayun, no, mga kabalen, no? So we've learned a lot and seen a lot, which is talagang hindi natin nakikita sa mga ibang typical salons, no? So if you would like to experience that, kagaya ng na-experience ng nakita nyo dito sa salon na to, visit. Dito lang siya sa Balibago. Actually, nasa main highway lang siya ng Angeles City, sa Balibago. Kung taga dito kayo, yung dating Didis Pizza. Kung saan nakatayo yung dating Didis Pizza, sa harap lang siya ng Pure Gold Junior. Ayan, so makikita nyo dito. And anyway, they have their Facebook page. You can check it out. And pwede kayong mag-inquire doon, pwede kayong tumawag on the phone number. At they are very responsive. Yes, and you could set your appointments here naman. Okay, thank you very much po sa mga viewers natin for this vlog. And again, I'm very honored and thankful po for being invited here in your thank you salon. for coming. Thank you for coming. Thank you. Okay, so once again mga kabalen, this is Kabalen Motovlog saying, ride safe, stay safe, and God bless. Bye!